Hey! What? Hey! One, two, Go. three, go. Hey, what's up, Pinambig? So, welcome Welcome back to our channel. If you Are new here, please click the subscribe button, and hit the notification. bell. Ting ting. What? What? Game na, game. Nay, nag-lipstick! Game na, game na. Kasi challenge sa talong gang. Nangakos der kong. Kung ho, kung kaila. Kung kila. Kung kaila, abutike. So for today's video guys, may gagawin tayong bagong challenge. At yun ay ang Guess the person challenge! So may ipagpakita si Ma'am Shitin sa amin na picture ng mga tao. At yung mga tao na yon ay yung mga na-shoutout ko na sa vlog ng mga YouTubers at celebrities. pero pahirapan to mga guys, mga meg or mga tultul. Pag-vlogger ko na siya. Wala siya Hey, what's up mga tultul? So mga mig, pahirapan to ha, kasi makikita lang namin yung mata, yung ganito, yung simod. Yung may simod, may simod. Isa kayong dalunggay. So pag nagkamali kami guys, imudmud yung mukha namin sa ano. Harina. Yung ganun. Pum! Matingog yan. Pum! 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 So syempre, hindi naman brutal. Katuwaan lang. So without further ado, let's start now! What's up mga tultul? Okay na. Para Meg. So Let's ito start. na. Sige. So, pasensya na sa camera namin kanina kasi hindi na ayos. Kasi lumabo yung camera ng cellphone. Kaya pinunasan ni Tito Eneng. Later. Okay. Let's go, let's go. So first is five. Natoy! No! Yan na siya. Two, one. Answer is Tag-an palagi ko lagi. Alex Manasigan. or C. Gerald underscore. Sige, next. Like sa Mirano. Jackson! No. Pareha mo duha. Pareha mo duha. Pareha. Gini ako. Ako na. Answer. Nakakatan ako na din akong gingon ganiya ba? Yeah, usara lang ka. Usara ka dapat mo kuan answer. Scott. Kauna na tatpulbos. Next. Lami lagi siya, no? Next. 1, 2, 3. Ay! Simon! Sani. Kay Bob. Kinsan, Ganda ni Bartolome. Murag tiguang sani. Next. Cardolan. John Lloyd! Hala, sakto si Ining. Next. Oh wow. Giginsan. 5, 4. Cardo. Nalimutan ko kayo. Next. 5. Ivana Alawi. Catherine Villarro! Ano, daog sila. Sige, Catherine Bernardo. Tchadan! Wala
ni bangon. Wala ni bangon. Lagi ka po. Wakaila siyang idol. Feel sa tali, feel sa tali. Wakaila siyang idol. Ay, di pa ka ba? So, pasensya na sa aming cellphone. Kung medyo malikot daw kay aking mama lang ang nagkupot. Siya'y nagkupot. Siya'y nagkupot. Siya'y nagkupot. Siya'y nagkupot. Madali na, oy! Sige na, oy, kidali. Tadang! 5. Kuan si... Yun sa 1. Ato si Kuan si... Itong... Uyab ni Camille. Okay. Okay, go! Umalis na kan! Yay! Build the inning. Ilahan ang dahari! Basta kaltin? Mm. Kaya Oh. katsihon ko niya. Nyam ko niya pang shock out. Sige, next. Iba na lang Yay! Very good. Yan na, oy. Lumas ako pa. Game. Next. Ay, sa sobrano! No. Ikaw na siya, Nitch. Kipildi siya. Jadi ikaw na po. 5. 4. 3. Teo? Nasahom na lang. Julia Barreto. Wagyan ako na. Oy, dahil. Kato dahil sa Women's Month, dahil. Ito, daghan gani sila. Mulay kag tiguan hits. Next. Camille? Yes. Hindi ano katitanaw. Ay, feel this in Uy! Hoy! Samto mang ka! Ginahan po sa nisig sound. Natoy. Yeah, very good. Hindi pa ba mo na kita natin? Next. Wala na siya kita. Oy, kigihide nila ko sa... Next. Paparapak min! Unso? Ngi, feel the niche. Ayaw lang. Ako lang. Siya lang, Ning. Hindi, di ba ginawa? Game. Ate Jilan yun! Yay. Power. Ngi, feel the niche. Kinsay nga na ni Niche? Si Kong Velasquez. Ano, kung bilas. Kung Velasquez yun. Apelido niya Velasquez. Oh, sorry. May pa-snitch ka Ella pa. Ako ka Ella. Sige, suitan mo. Si Kokong. Kokong. Kokon, dahil Kokon. Chiring. Kinsa mo na. 5. Jiloxin. Ay, wrong. Ganihan guys, siya Angeloxin. Ibig ka inject. Ibog siya Angeloxin. Mama mo mga Jiloxin. Darn na, wala. Ay, lang daw. Hala, gatunga lang. Kisa na siya, oy. 5. Kinsa Four. mga pa. Wala na, oy. Naggang na. Ay. Tara off. Ayay! Ang na idol ni. Si Closure! Close ang my shoe! Dapog sa inyo. Snake versus sa sunod. Hindi naksin. Uy, mo na, wala nakatag-an. Wala nakatag-an siyang idol. Saan eh? Lumina? Liza? 5. Liza sa Verano. 4. Up. Saum. Sa'yo ka. Kita dua di kita dua. Di ba kagansan eh? Bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Choy. Maguntin. Oh, pwede ni Fajardo. Ganda. Ay, wrong. The answer is...
guys. Bang! Alex Gonzaga! Wow, kabunsay. Ang first na artista nga ning unsa to nimo? Nakaluris. Kay gi-share niya ang vlog ni Nitch. Then, chiring! Kuan si... Dulay na! Yes, si Jelay. Oy. Ano kabalong siya na? Tanan, oy. Wala mo kabalto na nito. Yeah. Uy, huwag ako kita ni Nitch. Kita ka, Nitch. Hoy, di ba na mamutbut ang bata, Nitch, na? Okay, chiring! Madam Lily! Lorna Tolentino. Hoy, pero yung shoutout kasi Madam Lily. Dili si Lorna Tolentino. Next! 5. Luisa. Ha? Luisa. Shoutout di kang Luisa? Ako Luisa. Luisa. Si Belinda ba? Shoutout kay Billy. Gaya ni ba? Enrique Hill. Chico! No. Ngi, sayop si Nitch. Chico! Patay. Tara na siya. Uy, bangon. Ginsaman na ako. Romina Mondragon. Shoutout din ng Nitch. Gato din kami ni EJ. Ay, tahi man to. Answer is, tadeng! Lumos mo duha, lumos. Pound, pound. Yeah. Last but not the least. No, Iloilo. Last na lang kay taas na kayang video. Pag-shoutout pag daghan, oh. Mag-shoutout pag daghan para daghan para maging ani na pod magbalik ning no. Oo. Kaya mga pod daghan. Kumut-kumut na. Kumut-kumut. 1, 2, 3. Ching! Si Kuan. Kinsa na. No, wala naka-answer si Nitch. Ang pinaka-bongga ng mga na-shoutout. The answer is magmahay ka o di ka maka-answer ni. 5, Ay, so love. 4. Sa, uy, wak man. Uy, ihap-ihap, uy. Ay, abi, boy, so ko Abta nang tag-ugma ni. Isang bandila. Bandila na. Na magmahay jud ka. 1, 2, 3. Tcharam! Ah! Uncle Idol for sure, Dukol! Ang Nitch! Yun naman yun. Sa dali na lang ko katap, dali na lang ko taman. Ay! Ano? Sige na, ay, hipos na tayo. Bye-bye!